Ang ganda dito guys, oh. Puro green. Dito yan sa may malapit sa may Kupaw. Ayan. So maaga tayo nagising guys, wala tayong magawa. Check natin kung anong meron dito. Try natin puntahan kung anong meron doon. Dito parang may magandang spot dito. Wow. Grabe, lakas ng alon dun. Tara, hindi tayo banda. Hanap pa tayong magandang spot. Ayan guys, naghanap na ako ng magandang spot para sa inyo.